So, hindi ba pinapakita ni YouTube yung mga videos na ginawa mo para makita ng mga audience mo? So, dito kasi sa video na to, pag-uusapan natin kung paano magiging searchable yung videos mo dito sa YouTube. At ipapakita ko sa'yo yung mismong ginagawa kong proseso kung paano ako nagpaparank up sa YouTube para makita ng maraming viewers yung video ko. Okay, so nandito tayo sa YouTube. So ipapakita ko lang sa iyo mismo yung mga ilang videos na nira-rank up ko sa YouTube at nakakapag-produce ng maraming views para dun sa isa ko pang channel. So let's say ito. Paano gumawa ng Facebook ads. So yung isang channel ko kasi tungkol naman yon sa Facebook ads. So yan. So kung makikita mo, yes, very competitive itong keyword na to, itong search na to dahil makikita mo may ads. Okay, kapag may nakita kang ads, ibig sabihin maraming gusto na ma-rank up dito sa keyword na to. Pero kung makikita mo, may mga videos ako dito na nira-rank up ko siya. So dahil dyan, nakakapag-produce ako ng mga views para sa channel ko. Meron din, isa pang competitive na keyword to. Paano magbenta ko na makita mo, 25k views, ayan. So actually, medyo okay pa nga tong keyword na to. Pero yan, nandyan yung mga videos ko. Okay, so paano ko ba ginagawa na maging searchable tong mga videos ko na parang ginagamit yung sistema ni YouTube para mas magkaroon ng maraming views? Kasi syempre, di ba, ayaw naman natin na sobrang effort natin dun sa isang video tapos 0 views. So, unang ginagawa ko bago ako mag-produce ng video, ay nagki-keyword research ako. So, ibig sabihin, yung tip number 1 ko, yung unang-unang kailangan mong gawin bago ka mag-produce ng video, research before you record. Kapag nakaisip ako ng isang topic, bago ako mag-produce ng video, inaalam ko muna na merong demand. So, nag-experiment muna ako dito sa search bar ni YouTube. So, para sa'yo, no, let's say na ano ba yung magandang topic na pwede mong gawin? Depende yan sa topic ng channel mo. So sabihin natin na mahilig ka sa aso or tungkol sa aso yung gusto mong topic dyan sa YouTube channel mo. So pwede mo i-search, let's say mag-experiment ka lang, paano mag-alaga ng aso. Ayan, kung makikita mo, meron din mga gumagawa niyan. So pwede ka mag-start sa mga ganyang klaseng mga keywords. Kaya kung makikita mo, paano mag-alaga ng aso. So actually wala pang gumagamit talaga nung ganyang mismong keyword. Marami nagse-search niyan, paano mag-alaga ng aso. So magandang magandang topic siya na pwede mong simulan lalo kung nagsisimula ka pa lang sa YouTube channel mo. Isang way din para malaman ko na effective yung keyword ay dahil din dito sa YouTube search. Okay? So kapag makikita mo yung mga terms dito, ito yung mga terms na hinahanap ng mga tao. So kapag hinahanap nila yan, ibig sabihin may demand doon sa video na yon. Kaya ako, pag nagre-research ako, sinisigurado ko na meron talaga naghahanap nung video idea ko. Kaya kapag ikaw, nag-experiment ka rin ng keywords, tignan mo kung kaya mo gawin itong mga topics na to. Let's say na hindi naman aso inaalagaan mo. Let's say nag-aalaga ka ng kalapate, nag-aalaga ka ng baboy. Okay, so pwede kang gumawa mula dito sa mga hinahanap ng mga tao. So basically, ganun lang tayo as content creator dito sa YouTube. Pinoprovidean lang natin ng supply ng mga content yung mga tao na naghahanap yun. Okay, nagigets ba? So, kaya isa tong magandang way para masigurado mo na meron talagang makakahanap at mararank up yung video mo. So, ano palang gagawin mo kapag nakahanap ka na ng keyword or nung tamang title dun sa topic mo? Sabihin natin ito, nirarank up mo. Paano dumami yung followers sa Facebook? Ano ning gagawin mo? So, kapag nakahanap ka na ng magandang title na sa tingin mong okay na i-rank up, gagamitin mo yung title na yan mismo dun sa video mo. Tapos kung titignan pa natin, kung paano ko pa ito nira-rank up sa YouTube search. Ayan. Kung makikita mo, nandyan din yan sa description ko, paano dumami ang followers sa Facebook. At saka, nandun na rin yon sa mga tags ko. Nilalagay ko siya sa tags ko. Paano dumami ang followers sa Facebook. Ngayon, tip number 2. Kailangan yung video na gagawin mo sa umpisa ay searchable. Paano searchable? Kailangan hinahanap talaga ng mga tao. Kasi, yung YouTube, isa siyang search engine. Ibig sabihin, yung mga tao pumupunta dito sa website na to para maghanap ng solusyon. Okay? Yung ibang mga nagsisimula dito sa YouTube, yung isa sa pinakapagkakamali nila ay tungkol sa kanila agad yung videos nila. Yung first video nila, A Day in My Life,
first video niya, all about me, mga ganon, get to know me, mga ganon, no? Walang nagsusearch ng ganon. Minsan pangalan pa nila. Sabihin natin, Leilani de la Cruz. Walang nagsusearch, diba? So, pag ganyan yung mga videos mo, ayan, ang daming kaparehas ba? Okay? So, kailangan yung mga videos mo ay searchable. Let's say, kailangan na sumasagot ka ng mga questions. So, parang ganito, paano maging matalino? Sabi natin, ang focus mo is mga estudyante. Yan, paano maging matalino, paano pumayat. Yan yung mga sinesearch ng mga tao sa YouTube. Kaya ikaw mismo, kapag nag-uumpisa ka pa lang, lalo na nag-start pa lang channel mo, para ma-rank up mo ng maigi, kailangan sumasagot ka ng mga questions na usually na hinahanap dito sa YouTube. Sabihin natin na gamer ka, ano kaya yung mga sinesearch ng mga gamers? Sabihin natin na doktor ka, ano kaya yung mga sinesearch ng mga tao? No, na mga, let's say, mga future clients mo, ginagamit mo yung YouTube para makakuha ka ng client. So, parang ito, yung kay Doc Adam, ganyan ginagawa niya, no? So, nagkakaroon siya ng mga ganyang klaseng mga tips. Kasi yun yung mga alam niya, yan yung mga sinesearch ng mga tao. Okay? Kaya ikaw mismo, kapag gagawa ka ng video, kailangan searchable content. Paano ko pa naparank number 1 search yung video ko? Let's say yun, balik ulit tayo doon. So, paano ko naparank up itong mga videos ko? Gumagawa ako ng enticing na title. Actually, nagulat nga ako dito sa video na to kasi hindi pa masyado enticing yung title na yan. Okay, hindi pa siya ganun ka-optimize pero binibida siya ni YouTube. Pero ito, let's say itong ginawa ko. Paano gumawa ng Facebook ads? So, naglagay ako ng 5 easy steps. Kasi kapag maganda yung title mo, nagkiklik yung mga tao doon sa video mo. Kapag nagkiklik sila sa video mo, nirarank up ni YouTube yun para nagkakaroon sila ng indication na gusto ng mga tao itong video mo. Kaya ikaw, yung pinaka-goal mo, kapag gumagawa ka ng video, kailangan mapaklik sila dun sa video na ginagawa mo dahil dun sa title na nasa isip mo. Kaya kapag gumagawa ka ng video or gumagawa ka ng title, kailangan lagi mong tatanungin yung sarili mo, kapag ginawa ko ba tong title na to, mapapaklik ba ako? Kung bakit ko na sabi na maganda to, na okay tong title na to, kasi kapag gumawa ka ng Facebook ads, medyo komplikado yun sa maraming tao. Kaya nilagay ko 5 easy steps at Tagalog pa. At dahil doon, lalo sila nagkiklik at nagkakaroon ako ng mga viewers at dahil doon nakikita ni YouTube na maganda tong video na to, kaya nirarank up niya. Okay? Kahit may mga ibang gumagawa niyan. Ito rin, paano mag-Facebook ads ng mura? 'Di ba? Kasi kadalasan ng mga objection or mga tanong ng mga gusto gumawa ng Facebook ads, mahal siya. Gumawa ko isang video paano mag-Facebook ads, nilagyan ko ng mura lang. So dahil doon lalo naging enticing siya na i-click. Okay, actually kailangan ko pa nga 'to i-update kasi 2019, 'di ba? Kapag ginawa ko yung 2020, I think mas magiging mas magiging ipaparank up pa ni YouTube 'yan. So number 4, improve thumbnails. Yung thumbnail, ito yon, yung mga pictures. Okay, yung makikita mo dyan. Kailangan, ma-imagine mo yung YouTube video mo na parang packaging siya ng cellphone, packaging siya ng produkto. Diba? Kung makikita mo yung ilang mga produkto na binibili mo, ang ganda ng packaging. Diba? Kasi yan yung unang-unang makikita ng mga viewers mo. Kapag maganda yung title mo, pero hindi ganun kaganda yung thumbnail mo, possible na baka mag-click sila dun sa title pero mas dadami yung magki-click sa video mo kapag maganda rin yung thumbnail mo. Paano mo ba masasabi na maganda yung thumbnail mo? Isa, syempre maging kakaiba siya. Bago ka gumawa ng isang thumbnail, ng isang picture para dyan sa video mo, kailangan isipin mo na maigi kung ano yung mga thumbnail, ano yung mga picture na nandito. Paano mo may iba yung sarili mo? So parang ganito, let's say ito nakita ko, gusto ko i-rank up yung video ko sa paano gumawa ng Facebook ads. Gusto ko nasa tuktok ako ng YouTube, 'di ba? Dahil diyan. So, iisipin ko ano yung wala dito sa mga thumbnail na 'to. 'Di ba? So, kung makikita mo puro mga picture ng mga tao. So, baka pwede ako mag-try ng animation na picture. Baka kasi kakaiba siya, wala pang gumagawa dito. So, baka mas maging clickable siya. Ngayon, isa 'yon, maging attention grabbing or maging magandang thumbnail mo. Paano mo pa magagawang effective yung thumbnail mo? Kailangan yung thumbnail mo related to dun sa title. Parang ganyan, paano mag-Facebook ads ng mura lang? Ang ginawa ko dito,
Facebook ads na mura? Parang nakaka-shocking or nakaka-shock na meron palang ganun, meron palang mura na Facebook ads. At dahil doon, parang naiintriga sila. At dahil doon, lalo nilang gusto i-click. Nakukuha mo ba? Nagkakaroon ka ba ng idea dito kung paano mo ipaparank up? Okay, kung nagkakaroon ka ng idea dito, make sure na i-click mo yung like button dyan sa baba, okay, para makapag-produce pa tayo ng maraming videos na parang ganito, detailed step by step. So yun yung mga tips, di ba? Meron ng title, meron ng thumbnail. Okay, and by the way, make sure na mag-subscribe ka din dito sa ating channel para makatanggap ka ng mga, kung gusto mo yung mga ganitong klaseng mga training. Number 5, ito, napakahalaga nito. Number 5, lagi mo i-improve yung retention rate ng videos mo. Ano yung retention rate? Ito, papakita ko sa'yo. Ito, sa isang channel ko, kung saan nagra-rank up yung mga videos na yon, pakita ko sa'yo, napakahalaga nito lalo na kung gusto mo maging successful sa YouTube, gusto mong lagi ipakita ni YouTube yung videos mo doon sa taas ng search bar at saka doon sa doon sa isasuggest pa niya sa maraming tao yung video mo para dumaming views mo. Pupunta ka dito sa videos, hanapin natin yung video na ginawa ko. Kiklik mo yung analytics. Yan. Mula dyan, sa video na yan, titignan mo tong audience retention. Ang goal mo dito, lagi mong mapa-retain yung mga tao doon sa video mo. Ano ibig sabihin yon? Gaano sila katagal na hindi umaalis sa video mo? So, kay YouTube, kapag nakita niya na maraming tumatagal doon sa YouTube, sa video mo, ibig sabihin yun, very interesting yung topic na sinishare mo. Gusto ng mga tao yung content mo. At kapag nalaman ni YouTube na gusto ng mga tao yung content mo, lalo niyang ipapakita. Kaya kung makikita mo, dami kong suggested video, YouTube search dahil mataas yung retention rate niya. Okay? Ang gagawin mo dyan, pag nakita mo yan, click see more. Dito mo makikita kung paano yan. Let's say dito nag-drop off yung mga tao, 83% bumaba siya. Ngayon, iisipin ko kung anong sinabi ko dito, kung bakit sila umalis. Madalas yan, di ba? Kung ano yung sinabi mo dyan, tatanggalin mo na yon sa next video. Kaya aaralin mo na maigi anong portion ng video mo sila umaalis. Tapos i-improve mo yan sa next video mo para lalo pa i-recommend ni YouTube yung video mo. So parang ganito, puntahan natin yung ibang videos. Yung mababa, yung retention rate. May natin to. I think mababa at ata. Okay, so okay din, 26%. Sige, tingnan natin. Ayan. Ganyan yung video ko, di ba? Ngayon, ano kaya sinabi ko dito sa part na to, ba't sila nagda-drop off? Kapag bumaba yan, kailangan mong alamin kung ba't sila umaalis dyan. So, i-review mo ngayon yung video mo, ni sinabi mo. Okay? Baka masyado kang matagal sa intro, masyado puro tungkol sa'yo. Hindi mo agad binibigay yung promise mo sa kanila. Kaya ba't sila umaalis? Okay? So, kailangan ganyan yung ginagawa mo every time na nakakakuha ka ng data. And tignan mo kung saan sila nagda-drop off. Kapag laging bagsak yan, mababa yung audience retention mo, yung reason kung ba't hindi pinapakita ni YouTube doon sa maraming tao. Kung bakit hindi niya pinapa-rank up yung videos mo dahil mababa itong audience retention. Yung isa pa, yung kanina pinag-usapan natin, pwede ka rin pumunta dito sa reach. Ayan, possible na baka mababa rin yung click-through rate. Okay? Pero average yan, 2% to 10%. No? Average lang yon. Pero usually ganun din yung nakukuha ko, mga 10%, 9%. Pero ito mababa. Kaya hindi siya masyado pinapakita. Kaya konti lang yung views nito kasi mababa itong click-through rate. Pero pag pinaganda ko pa itong thumbnail, mas dadami pa yung mag-view niyan kasi okay naman yung audience retention ko. Average siya, no? Pero pwede pang pagandahin. So, marami ka ba nakukuha ang idea dito? At ayun, recap tayo. Okay, so recap lang tayo dun sa pinag-usapan natin. The way, kung nagustuhan mo yung mga natutunan mo, make sure na i-click mo yung like dyan sa baba. Okay? So, unang-una muna, research before you record. Para hindi masayang yung effort at yung oras mo sa paggawa ng video, siguraduhin mo muna na talagang may mga nagsusearch ng video na yon para sulit yung effort mo, sulit yung pag-produce mo ng video, at talagang magkakaroon ka ng mga viewers dyan sa project video mo. So tip number 2, make sure na searchable yung content. Alam naman natin na si YouTube ay isang search engine at yung mga tao naglalagin doon dahil may gusto silang mahanap. Kaya masigurado mo, lalo kung nag-uumpisa ka pa lang, yung mga content na ginagawa mo ay talagang sinesearch sa YouTube. Kaya mas masisigurado mo na ira-rank up, magiging searchable yung video mo kapag yung content or yung topic mo ay talagang hinahanap ng mga tao. So tip number 3,
create enticing title. Make sure yung title na gagawin mo ay interesting para dun sa viewers. Paano mo gagawin interesting yon? Kapag ginawa mo siya, tanungin mo muna yung sarili mo, ikaw ba mismo ikiklik mo ba yung title na yon? Kapag hindi mo ikiklik, alam mo na hindi siya effective. Kaya make sure na talagang pati ikaw mismo mapapaklik dun sa title na yun dahil sa ginawa mo. Pwede mong lagyan ng emotions, pwede mong lagyan ng parang ang pang-boost up pa. Parang sabihin natin, amazing, magaling, madali, mga ganun, no? Make sure to create enticing titles. Number 4, improve thumbnails. Ang thumbnail mo, yan yung unang-unang makikita ng mga viewers mo para maklik yung video mo. Para siyang malaking billboard, di ba? So, kailangan ma-practice mo talaga ang paggamit ng Photoshop, paggamit ng Canva. Once na na-improve mo yung skill na yon, talagang magle-level up yung YouTube skills mo. Masusulit mo ang pag-produce ng video. Kailangan mo rin masigurado na yung thumbnail mo, pati yung title mo ay konektado sila. Yun ang isang malaking factor para i-rank up at maging searchable yung video mo. So, tip number 5. So, kailangan lagi mo chine-check yung analytics mo, lalo na yung audience retention. Kapag nakikita ni Google or ni YouTube na maraming nanonood ng video mo at matagal silang nanonood, na hindi agad sila umaalis sa video mo, doon niya lalong ira-rank up. Parang indication niya yun na maganda talaga yung content mo. Kaya ikaw mismo, kapag nag-upload ka ng video, masigurado mo na lagi mo rin yung chine-check, as titignan mo sa bawat point ng video na yun, kailan sila umaalis. Kapag nakita mo, let's say yung second minute umaalis sila dun sa video na yon, baka meron kang nilagay doon na hindi interesting. So sa next video mo, gagalingan mo na. Next video mo, tatanggalin mo na yon, para mas matagal sila magsistay dyan sa video mo. By the way, tanong ko na rin sa'yo, ilagay mo dyan sa comment sa baba, ano ba yung topic ng channel mo para makaisip pa ako ng idea kung anong klaseng mga videos ang pwede ko pang maitulong sa'yo, or pwede rin makapag-reply ako sa'yo at makapagbigay ako ng suggestions. Huwag mo rin pala kakalimutan na mag-subscribe dito sa channel natin para lagi kang maging updated sa mga bagong tips and trainings na makakatulong sa'yo na mag-grow sa YouTube, dumami yung subscribers at maging successful ka dyan sa YouTube journey mo. Gusto mo pa ba dumaming views and subscribers mo dyan sa YouTube channel mo? Make sure to click yung next video na hinanda ko para sa'yo para mapanood yung training na yon. And once again, I'm Raymond Tabaque and I hope to see you again sa next video.